Okay, start na tayo. Makita yung PowerPoint ko? Yes po, sir. Okay. So, series resistor inductor capacitor circuit. So, I prepared several slides. And then, base dito, i-edit na lang natin para ma-solve natin yung tatlong example na meron tayo dito. So, this is example number 1. This is a simple circuit na naka-series. So, wala akong makitang capacitor. Wala akong makitang resistor. Kaya yan na lang yung symbol natin ng resistor. So, that's a 5 ohm resistor. And then, ano tong symbol na to? Inductor o capacitor? Inductor po. Okay, so the inductor is 10 millihenry. Notice the difference between circuit 1 and circuit 2 is that the supply here has no longer positive negative symbol. Naka-AC na siya. Tama? Then may nakalagay na 10 volts which is yung voltage source natin. Tapos may nakalagay na frequency which is in hertz. So 60 hertz daw yung frequency. Anong silbi ng 60 hertz na yan? Yung 60 hertz na yan, kailangan mo para ma-compute mo yung reactance ng inductor. So the reactance of the inductor, ang unit niya, naka-ohms. The formula of the reactance is XL is equal to 2 pi L. So that's 2 times pi times 10 times 10 to the negative 3. Bakit negative 3? Bakit negative 3? Anybody? Anybody? Sir, naka-milli po. Naka-milli. So, milli siya. So, pag sinabing milli, times 10 to the negative 3. Good tayo? Pakicompute nga ito kung tama o mali. So, use the value of phi. Yung phi na gagamitin mo is shift times 10 to the x ng calculator. Saan ang sagot? Tama ito? Mag-participate kayo. Kung hindi, papatayan ko kayo ng Zoom. Tatapusin ko itong PowerPoint ito at bibigyan ko kayo ng assignment. Hindi ko Sir, may ipapaliwanag. lumalabas sa akin, sir. 2 times pi times 10 times 10 raised to the negative 3. Bakit? $10 millihenry. 2 times 2 pi f L. So, ang frequency natin is 60. Yung yan. Mapaki-compute. Tama po, sir. Okay na. Good. So, that value now, ito yan. Yung resistor is in phase. Sorry, ibig sabihin ng in phase. 5 plus J0. Okay? J0. Ito nakuha mong value, 3.770. That's equal na to 3.770 angle 90. So, asama sa assignment nyo yan. Bakit naging angle 90 kapag inductor? Ano siya? Impedance for reactor has 0, resistor is 0, 90 degrees angle for the inductor and negative 90 degrees for the capacitor. Bakit ganun yung angle niya? So, kasama sa assignment nyo yan. So, kapag inductor daw, 90 degrees yung angle niya. So, pag kinonvert mo yung 3.770 angle 90 to rectangular, ito yung lalabas. Tama ba? 5 angle 0 is 5 plus J0 eh. 3.770 angle 90. Punta kayo sa calculator niyo gawin yung complex. Nagawa niyo ng complex. So, ang pipindutin niyo susunod is 3.770. Naka-complex ka. 3.770 shift ENG 90. Press mo yung equals. Tama to?
Sagot. Sir, 377 over 100 ay SD. 3.77 ay 3.77i. So notice dito sa circuits, hindi natin ginagamit yung I. Ang ginagamit natin is J. So yung J tsaka yung I, parehas lang yun. Okay? So it's equal to the square root of -1. We cannot use I because I is a symbol for current. Tapos, to emphasize, this is an imaginary number. Yung J, nauuna bago yung number. Okay? In some books, numbers tapos J, kaya lang, gagamitin natin is mauuna yung J bago yung number. To emphasize na yun yung imaginary part. Nasusundan? Nasusundan. Okay tayo dito? So ito, okay ito. 5 plus J0. Kasi angle natin is 0 eh. So ang lalabas na sa calculator mo niyan, 5 lang. So ano yung J mo, yung imaginary mo? Pag wala, therefore that is 0. So 5 plus J0. 0 plus J, 0.3770. So kapag ka-resistor, 0 degrees yung angle niya. Kapag ka-inductor, 90 degrees. Okay? Then, ang supply natin, which is yung voltage source natin, is 10 volts. So that's 10 plus J0 or 10 angle 0 degrees. Agree? Okay, this is what we know so far. Sa isang circuit na naka-series, resistors na naka-series, how do you solve for the total reactance? How do you solve for the total? Anybody? Paano mo computein yung total niyan? Sa isang circuit na naka-series, meron kang dalawang resistor na naka-ohms. Paano mo computein yung equivalent niya? Ano yung total niya? i-add ko. Add. So, compute for the total impedance. Total impedance or C total is equal to 5 plus J0 plus 0 plus J0 3.770. So, add mo lang silang dalawa. Since this is a complex number, i-add lang. So, real sa real, imaginary sa imaginary. We have 5 plus J 3.770 ohms. Do you agree with this one? Yes or no? Tama? Tama po, sir. Then, i-convert mo siya into its polar form. So, paano siya i-convert po sa polar form? Option, then baba mo yung arrow keys hanggang lumabas yung to polar, R angle theta, then press mo yung equals. Ito yung lalabas. Tama ba? Opo, sir. Agree? Okay tayo? Good? So let's update our table. Ito na siya ngayon. Ito yung unang resistor natin. Ito yung inductor. Makukuha natin yung total. So bakit in-add? Kasi yung circuit naka-series lang. Eh sir, inductor yun ah. Hindi. Kinompute na natin siya in terms of its reactance. Naka-ohms na siya. Kaya makukuha mo yung impedance. So, take note of those words. Impedance siya reactance. Papahanap ko rin yung definition sa inyo. Okay? Maliwanag? So, nakuha ko na to. Sa isang circuit na naka-series, ano ang pare-parehas? Tinuro ko sa inyo ng circuits 1 yan. Sa Ohm's law. Sige, KVL, KCL, Ohm's law. Ano ang pare-parehas sa isang circuit na naka-series? Iisa lang ang current na dumadaan sa kanya. Tama? Kung isa lang ang current na dumadaan sa kanya, I can solve for that specific current, which is basically I is equal to V total over C total. Total nito divided by C total. Hindi to E. E dapat to. Hindi yan V. E total divided by Z total. Do you agree? Agree? Opo, sir. Kasi naka-series tayo, di ba? So may total ako na circuit na resistance, meron akong total na current, voltage, therefore masasolve ko yung current. V is equal to I is equal to V over R.
So V over voltage over ohms. So that would be equal to 10 plus J0, which is yung value dito, divided by 5 plus J770. 5 plus J7070. Sa paki-compute, tama ba yung sagot ka? Yes or no? Tama po, sir. Tama to? Pati yung Opo. polar niya? Pati yung polar niya? Agree? Okay. So sabi natin kanina sa isang circuit na naka-series, pare-parehas ang current na dumadaan. Tama? Therefore, iisa lang yung current dito na current na dumadaan sa inductor at yung current na dumadaan sa resistor. Do you agree? Yes, Tama? sir. 2 oras kung tina-type to tapos ganito lang kadali yung explanation, no? So, after nyan, can I solve for the voltage across the resistor and the voltage across the inductor? Yes or no? Yes, sir. Paano? There's Ohm's law. Ohm's law. So, V is equal to IR. IR. So, this is actually yung isa. Ito actually yung example dun sa binigay ko sa inyong AC analysis na PDF. Okay, inayos ko lang. So, using Ohm's law, I is equal to ZR. Multiply mo to. So, 1.375 plus J 0.961, which is my I. Ito. Times 5 ohms. So, 5 plus J0. Tama ba to? ER? Voltage across the resistor? Tama? Wala akong naririnig. Nakamute kayo lahat. Tama ba? Sa-times mo lang Sir, yan. naka-fraction yung lumalabas. Ano? SD. 6.875 minus 4.805. Yun na. Tama. 875, sir. 875. Opo, sir. Yung sa ano po, 6. 6.875. Opo, sir. 6.875. Okay. Then convert that one into its polar form. 8.388 angle negative 34.95. Teka, 1.375 minus 0.961i times 5 plus 0i. 6.875J, 4.05. Then option 1 equals SD. 8 point. Ano sagot? 8 point. 8 point. Ano? 378? 388 po. 8.388. Angle? Negative 34.95. 950. Tama. Good. Good. How about yung kabila? That would be 0 plus 3.77i. Press mo yung SD. 3.623 plus 5. Tama ba? Mali itong J ko. 3.623 plus 5.184. J. Tama. Opo, sir. Then convert that into polar. 6.324
6.324. 324. Angle 55.05. 050. Apo. Okay tayo? Yes po. Ayun pala eh. 1.275 pala. Kaya naman pala eh. 1.275. Sorry. Mali na ako ng type. Hindi, undo ko na lang to. Wala na. Double check 1.275. (1.275) minus 0.0961 I times 5 plus 0 I. Answer, 6.375. Tama na yung Tama 6.375. na po, sir. Minus J, 0.481. Agree? Tama? Then, convert mo siya sa polar. 7. Ano na bawas? 7. Ha? Ano lumabas? 4 point. Ito dapat yung lalabas yun eh. Ito, 6.375 minus J 0.961 ay, ayun, 4.805. Ito, 4.805. Apo, sir, 4.805. Okay. Which is now equal to option 1. 7.983. Tama? Yes po, sir. Angle negative 37.006. 0.8006. Ito, double check. 1.275. Tapos 3.770 I. 3.623. Agree? Plus 4.807. Tama ba? Tama. Tama po, sir. Then convert mo yun into its polar form. Answer, 6.019. Angle 52.994. Tama po, sir. Okay tayo. So, yun yung sagot. Diba? 2 oras kung tinatype. That's your answer. Okay, so sa ngayon, I need your solutions on this part. But eventually, pagdating natin sa latter part, sa last part ng ating discussion, as long as you have the table, I'm good. Okay? Pero sa ngayon, you need to show your complete solution because first time nyo pa lang naman siyang isa-solve. Okay? Baka malito kayo. Are we clear? Yes, sir. Clear. Okay. So, this is example number 2. As you can see, ano na nga pinagkaiba? Yung voltage ko, 10 pa rin, 60 Hz. Tapos yung instead na inductor, ang nilagay ko is capacitor. The capacitor is polarized or non-polarized? Ha? Non-polarized. Kasi di ba pareha silang dalawang guhit lang. Walang naka-curve. Pag naka-curve, polarized yun. So that is 100 microfarad. Ano ibig sabihin ng micro? Ano ibig sabihin ng micro? Times 10 to the? -6. -6. Okay, so this is the computation for your reactance of the capacitor. XC is equal to 1 over 2 pi FC. So as you can see before, during the time na walang scientific calculator, you have to compute everything manually. Nag-gets niya? Gets niya? Wala namang calculator na kaya mag-compute dati ng polar ng diretsyo.
So pagka ganyan na yung klase ng exam, masyadong matagal talaga. Kaya pang circuits 1 sa amin dati 3 hours. Kasi masyadong mahaba yung computations. Pero ngayon, madali na kasi meron tayong calculator na maganda. Hindi nga alam kung ibili yung iba. Okay? So, we have this one. Tama ba tong XC ka? Yes or no? So, F is 60 Hz. Lagi daw bang 60 Hz? Hindi. Pwede maging 50 Hz yan. Pwedeng mapalitan yung frequency. Okay? Ang usual lang kasi na ginagamit, lalo na sa Pilipinas, 60 Hz. Okay? Makikita niyo yan sa mga AC na saksakan. Okay tayo? Tama to? 26.526? Tama po, sir. Iingay. Tinis ng boses eh. Okay, so as you can see, the resistor is 5 plus J0, which is 5 angle 0. Kasi sinabi ko kanina, resistor siya. So in phase siya, yung tinatawag nilang in phase. 0 yung degrees niya. Okay? Tapos yung capacitor ay hindi na to L, this should be C kasi capacitor tayo. So our C is 26.526, which is my reactance ng capacitor ko, 26.526. Angle negative 90. Paki-check nga kung tama yung conversion ko. Pindutin nyo lang to, equals mo, then option, then convert mo to polar. Tama. Sagotski. Tama po, sir. Sumagot kayo. Hanggang dyan na lang yung nasolve ko. Okay. Hinahanap ko pa yung, nawala kasi itong file na to, meron na itong nakatype dati. So, ayan na siya. So, anong susunod na gagawin ko? Anybody? I-add na po, sir. Add na natin. So, you just have to copy this one. Yung part na nag-add tayo. Papunta dito. So, ang i-add ko is 5 plus J0. Tapos, plus 0 minus 26 point. Ano yun? 0 minus 26.526. Tama ba? 26.526. So what's the answer? 5. Ano? Minus 26.526. Minus J 26.526. Good? Good? Okay pa. Convert nyo nga sa polar. Pinakuha niyang sagot. $26.993 negative 79.325. Negative 325. Agree? Yes, sir. So I have to update this one now. Copy. Paste. This should be example number 2, not example number 1. So ano ilalagay ko dito? Ang ilalagay ko dito is 5. Copy ko to. Para madaling i-type. 5 minus J, 26.526. Agree? Tapos, that's equal to 26.993. Angle, negative 79.325. Which was, yun nakuha natin dito. 26.993, 79.325. Agree? So, what's the next step? Ano susunod na gagawin ko? Nakuha ko na lahat ng resistors.
Current naman po, sir. Current. Okay. So, just copy lang to. Same solution lang naman halos yan eh. Ang pinagkaiba lang is, yun nga, since ang pinag-uusapan natin dito is capacitor, iba yung formula ng reactance niya. 1/2 pi Fc. Gets? So that's equal to 10 plus J0, which is yung same answer natin kanina. Tapos this is 5 minus J minus J, and 26.526. What's the answer? Wala 0.069. nga. Pag ginalaw ko kasi mawawala eh. 0.069 Opo, sir. Plus so it's siya plus 0.364. 364. Very good. Good. Convert that into polar. 0.370 angle 79.325. Point 325. 325. Agree? Agree. So I have to update this one now. Okay lang ba yung ganitong setup? Ha? Okay lang ba yung ganitong setup? Hindi, ganito talaga kami nun. Sila actually nagsasolve, hindi ako. Susulat ko lang yung problem. So sagutan ko yung number 1. After ko sagutan yung number 1, susulat na lang ako ng problem. Kunyari, ito, papakita ko na lang sa kanila. Pakita ko to. Then the rest, itong table na to, kanya-kanyang kanya-kanyang tao sasagot niyan. Kaya sila Rog yung nakatayo, sila kanya-kanya silang sumasagot. So, ang nakuha nating sagot was, copy natin to para madali mag-type. Zero point 0.069 J 0.364. Agree? Yan yung nakuha ang sagot kanina, di ba? Yes po, sir. Angles, 79.325. Zero point 370 angle 79.325. Tama. So itong current na to will be the current for the capacitor also and the resistor because they are connected in series. Agree? Yes po. Okay. With that, I can now solve for the voltage. Paano ko sasabihin yung voltage? E is equal to I times Z. IZ yun, IZ. And so a few changes here. Instead of solve for the voltage of the resistor and the, ano dapat to? Capacitor. Agree? So this was now equal to 0.069 plus J 0.364. Agree?
Tapos, ito ay 0 minus 26 minus J 26.526. Agree? Agree? Uy. Okay tayo dito. 26.526. 0.069. 0.364. 0 minus J, 26.526, 0.069, 664, 5, and 0. So, can you solve for E sub R and E sub C? E sub R and E sub C. Hindi to EL. This should be C. ER muna. What's the answer? 0. E sub R equals 0.345 plus 1.82. J 1.82. J 1.820. Use 3 decimal places always. Kahit na 0 na yan. Convert that into polar. Birang-birang, ikaw naman. Nakakalcue. Nasa si sir. Sige. Tama? Tama ta? Tama po, sir. Okay. Easy. Birang-birang. Tapos sinat lang ni Mylene, no? Ganyan tayo eh. Ano Mylene, okay pa dyan? Okay po, sir. Ano sagot? 9 point? 655 655. minus 1.830. 1.830. 830. Birang-birang. Ikaw na yung polar nun. So no need to show the solution of converting the rectangular to polar because we already discussed that. Utang-utang na nga tayo dyan. Isang buong grading period tayo nag-discuss niyan eh. 9.827, sir. 9.827 angle. 10. Negative 10 point. 70. 733. Agree? 734. Yes, sir. So ano susunod? Have to copy this one again. Then this one. Kasi paano namin sasagutan yan? Pag sinagutan niya yan, sa simula ng solution nyo, for example ito, sa simula pa lang, nandun na lahat ng table. Nasa simula, nasa taas na yung table. And then all of your solutions nasa baba. Nasusundan? Nasusundan? Po, sir. So, for example, di ba ito yung drawing. Pagkatapos nito, itong table na to, naka-drawing na yan agad. Saka mo ilalagay yung computation mo nito, yung computation mo nito, yung computation mo nito, tsaka itong computation nito. Then, pag tingnan mo yung table mo ngayon, kompleto na yung data. Nasusundan? Yes, sir. Isang table lang. Hindi yung drawing yung lahat ng table. Paulit-ulit yun. Ang reason lang kung bakit nagiging tigi-tigi isang table dito is because nasa PowerPoint tayo. Nagets? Nagets? Okay. So, isang table lang na nasa ibabaw. Pagkatapos mo i-drawing yung diagram, kagaya nito. For example, ito. A-drawing yung diagram. May table na siya sa baba. Gets niya? So, what's the answer dito? 0.345 plus J 1.820. Then copy ko to. Mahirap kasi mag-type ng ano. One point 852 angle positive 79 na 0.266.
Ayan. Then dito naman sa kabila, what's my data? 9.655 minus J 1.830. Then 9.827 angle negative 10.734. Okay. Good? Good. Yes po. Okay. So what I want you to do now is add mo yung yung voltage sa resistor tsaka yung voltage sa capacitor. So add mo tong dalawa. Tsaka ito. Anong lalabas sa sagot? Ten plus 0 po. 10 plus 0. More or less. Tama? Yes. Yes Which po. is your voltage mo. Yun din yung voltage mo. Nagets? So that's one way of checking. Kaya dito, dapat to example number 2, but number 1 ka. Kaya dito sa number 1, if I were to add this voltage and this voltage, it should be equal to 10. More or less. Tama? Lagi daw bang 10 yung voltage? Hindi ah. Hindi naman laging 10 yung voltage. Nagkataon lang na dun sa book ang example niya, parehas na 10 voltage niya. Sa book lang din galing tong discussion natin. Kaya alam ko na kagad na tama yung sagot. Kaya nga nung nag-iba yung sagot kanina, sabi ko ba't may mali? Okay? Ba't gumalaw? Ito sa taas. Hindi siya. Ito. Yun. Agree? Good tayo? Good? So far? Kaya? Mga ilang problem? Ay, mga tanong ko sa high school eh. Ilang problem kaya nyo? 5. Ganun yung mga yan. May mga kampante talaga. Okay, let's have number 3. Drawing number 3. Let's combine them. Okay. So how are you to solve this one? So, unang-unang kailangan ko. Anybody? Okay. So I need to compute for the reactance. Hindi lang ng capacitor, pati ng inductor. Tama? Tama? So, kailangan ko to. Tsaka, yung reactance ng capacitor. Example number 3. Example number 3. Good? Good pa. So, our frequency is still 60 Hertz. Tapos, inductor muna tayo. That is 650 millihenry. H stands for Henry. So that is 650. Tama? Tama? Okay. So what's the answer? What's the answer? Times 10 to the 3 nasa calculator. 245.044. Good. Next. It's 1.5 microfarad. So
1.5 times 10 to the negative 6. Answer. Sir, ohms po ba talaga yan? Hindi po ba talaga siya pi? Ha? Wala pong pi, sir? Pi is just a constant eh. Hindi, I mean, sir, wala po siyang pi dyan sa ilalim. Ohms po siya. Pi dapat to, sorry. Bakit naging pi? Insert symbol. Kasi yun yung malapit doon. Sorry. Wala, nangyari dito. So ito, papalitan ko ng pi. So ito. Good. Ako, sir. So dapat yun nandito. Pi din. Kasi yung sa taas din kanina. Oo, pi din. Bakit naging ohm? Hirap mag-type. Maganda pa yung office ko niyan. Paano ko yung office ko luma? Diba? Alright. Saan ang sagad dito? 1,000? 768. Okay. 7. Ay, sumasagot si... Gusto ko, sumasagot. Si birang-birang lang talaga ay sumagot eh. Shy type. Okay. So next, we need our table. Tama? Nakompute natin yung dalawa eh. So kailangan ko na yung table. Dito na lang tayo yung maluwag-luwag. Okay. So this is example number 3. Bakit 2 pa rin? Ano ang voltage ko? 120. So hindi na siya 10, 120 na siya. Okay na? Good tayo dito. And then, the problem now is hindi lang siya R, tsaka hindi lang siya C. It's actually RLC. Tama? Yan. Ang takin mo. So ito, adjust ko to. Adjust ko pa ng konti. Adjust ka ng konti. Pantay na ba? Doon na yan. Ayan. RLC. Save natin. Para next week naman, puro parallel naman yung i-discuss natin. Okay. So, what is my resistor? My resistor is 250 ohms. Therefore, that is 250 plus J0. Agree? My inductance. Sa inductor. Ano makuha kong value? Hirap mag-type, dude. Ano yung solve natin? 245.044. Tama? 245.044. Anong angle ko? Angle? 90 Inductor. degrees. 90 degrees. So this is 0 plus 245.044. J. Tama? Ako, sir. Okay. Then the next one is 1,768. 0.388. Angle negative 90. Tama? Yes, sir. So 1,768.388
388. Good. Wala pa to. Hindi pa tayo nakapag-total eh. Saan susunod gagawin ko? Magto-total na ako. Total na po. Ito yun, no? So, I just prefer to use yung rectangular. But it's up to you kung gusto mong gamitin yung polar. I just prefer to use rin yung rectangular dito. Mahirap kasing i-type yung may angle-angle eh. Diba? Ang ungulit pa. Oh. Talagang dininext niya. Okay. Can you solve for Z total? Hmm? 150 minus 250? Opo, sir. Oh, shit. Sorry. 250 minus 1523 1523 point 344. 244 po. 244. Mali na lahat ng computation ko. 344 rin nakalagay. Tapos, Sir, sa akin po 344. double check, Mylene. Uy, 344. 344 pala, sir. 388 plus Mali ako, 0.44. sir. 044 eh. Tama. Tama 344. na po, sir. Ulat ako. Sabi ko, haba na sinunod ko dito tapos mali pala. Okay, convert nyo into polar. 1,043. 1543. 0.721. 722. 721, 722. 722, sir. Okay. Angle. Negative 80. Point. 680 po. 680. Good. Okay tayo. Whew. So I need to duplicate this one. And paste it here. Masasolve ko na siya ngayon dito as 250 minus J1523.344 tapos 1543.722 angle negative 80 di ka nang di magkasya 0.680 di na nga kasya. Usog lang ng konti. Uy. Ayaw. Ayaw niyang pausog doon. Ito, usog. Good. Okay tayo? Yes, sir. Ano susunod na gagawin ko? IMPH. Ohm's law. Yun. Lumabas din. Kailangan maayos yan. So ngayon mag-ohms law ako. Para makuha ko yung, ano kukunin ko? Amperes. Ito. Okay. So that would be 120 plus J0. Tapos Z total is
250. Yun na. Minus J 1523.344. Tama. Okay. Paki-compute. What's the answer? 0.013 plus 0.077. J 0.077. Yes po. Agree? And then, convert that into polar. 0.78. 80.680. Tama. Yes po, sir. So I have to update my table. Input natin to. (0.013) J 0.077. Then 0.078 angle 80. Tama. Tama. Uy, sagot. Yes po, sir. Mamaya, type ako ng type dito. Mali naman pala. Right. Sapa. Yun. So, alam ko lang kung gawin. Kailangan kong gawin ngayon. Amperes? Meron ako. Voltage na lang. Okay, volts. Saan yun? So, ang kailangan ko ngayon is yung slide na to. Para sa capacitor and then para sa inductor ito. Voltage at the inductor. Tatanggalin ko lang to. So, dito tayo. Ang kailangan ko ngayon is yung ito, which is my current. And then, my resistor is 250 J0. Okay. Then, same data para sa current dito. Tapos, ang inductor ko is this one. Yan yung ZL ko. Good. Then, same data para sa current. And then, I need this one. Tama na. Okay. Makalimutan ko yung space na yun. So, dito. Good. Good. Ito.
Lagyan natin ng space para emphasize na yun yung sagot. Okay. Tapos naman na tayo. Baka malito si Birang-Birang, mahirap na. Diba? Okay. Ito na tayo. Sagot dito. 3.25. 3.250. Ako. J. Minus 19. Minus ba? Ako, Plus. minus po. Plus sa akin. Double check. This should be plus. Negative ba to? Positive? Paki-double check nga. Positive na. Isang mali mo lang, no? Damay lahat. Okay. Plus ba? Plus na po, sir. Okay. Plus J. 19.25. 19.250. So that would be polar. 19.522. Angle. 80.417. 80.417. 417. Tama. Tama. Dito naman. What's the answer? Negative 18. 18.868 po. plus 3.1. huwag niyo kakalimutan yung J, 186. Tama? Tama ba? Sir. Okay. Polar form? 19.135. Angle? 170. Point? 417 po. 417. Save. Then dito. Answer. 136. 136.166 166. Minus J. 22.989. 989. Okay lang na ganito yung magiging setup natin for the next 3 sessions. 3 Okay, sessions okay. na lang tayo. 3 sessions na lang tayo. Final requirement na lang. Tama na yun. Liglit na ng saldo. 5,000 na lang sinad ko kanina. 138 point. 093. Halos lahat ng klase ko tatapusin ko kagad eh. Negative 9. Point. 583. 583. Wala ako sa Sabado Okay. Baka mas maloob nyo na ako sa Sabado. So sa next Saturday, ang topic natin is inverse of a matrix using yung row echelon. Yung parang sa row echelon din. Yung by elimination lang ng row. Manipulation lang ng row column. Okay? So,
Copy. Paste. I just need to copy this one. Mali. So, ayusin ko na lang ito mamaya. Tatype ko na lang naman yun eh. Anyway, tapos na tayo. Good. Yes, sir. So, ito yung assignment nyo. Kayang-kaya nyo naman to. Ito yung isa pa sa mga assignment nyo. This is drawing number 4, drawing number 5, and drawing number 6. So, it's basically parehas ng pinago ko lang yung given para makapag-practice pa kayo on how to manipulate it using your calculator. Goods? Yes. Okay. Sir, pag nagsagot kami, sir, kahit wala na yung mga solution, basta may sagot po yung table. Kailangan ko muna yung solution sa ngayon. Sa third na natin, sa final exam, pwede ng table lang. Okay? Sige po, sir. Okay? Sa ngayon, kailangan nyo muna yung solution para ma-practice nyo. Okay. Okay? Stop ko na yung share. Labas na para makapag-picture na tayo. Hihilo na ako. Ang yung pag ginagawa yan. Tapos saglit lang itatype, no? Berong-berong. May laboratory kayo kay Sir John? Wala. Marami, sir. Hindi kayo wala Bukas, sir, klase. Gani po. May laboratory kay Sir Gani? Bukas po, sir. Yung tipong 1 oras lang kayo doon tapos uwi na rin kayo? 2 hours naman, sir. 2 2 hours naman. hours. Sige. 2 Pero yung hours. activity, 30 minutes lang. Sige, 2 hours. Sige. Anyway, malapit naman na tayo matapos dun sa pang-Sabado natin. Papatawag ko na lang kayo for your checking na lang of your requirement. Okay, and then this one, so next week parallel, hopefully, kasi nasa triathlon ako this weekend, so hindi ko alam kung kaya ko na pumasok ng Martes sa inyo. Pag hindi, naintindihan nyo na yun. But definitely, sa Saturday, next Saturday, mga pagklase na ako nun. Okay, so pagka may klase naman tayo sa next week, parallel naman, after ng parallel is series parallel na. Okay, so may series siya kami nakaparallel na circuit. Okay, in some books may delta to y pa yan, y to delta. Pero hanggang doon na lang tayo sa series parallel. After ng series parallel, final requirement na lang. Goods. The final requirement is just be exam. Exam pa rin. Compilation ng mga pinag-aralan natin. Okay na? Alis na Okay. mag-exam po kami dyan sa school. Sa final requirement. Lecture ako, di ba? Si Sargani yung sa laboratory niyo. So hindi niyo kailangan pumunta sa school. Okay? Hindi, sir. I mean sa ano po. Yun sa advanced math. Sa advanced math, pupunta lang kayo ng school for final requirement. It's not an exam. It's more on program. Papacheck lang kayo ng program basically. Papacheck lang po ng program. Papacheck lang yung program. Nung tuturuan pa kayo paano mag-program ng ano. Hindi na ako sinasawaran para magturo paano mag-program ng turbosino. Okay? Tama na yon. Ako na nga yung nagturo ng hindi mayabang kayo sa matrix kahit 5x5. Alam niyo yung sagot. Kasi sir, kailangan ng solution. At least alam mo yung sagot. Alam mo na yung sagot. Alam mo nga yung sagot, may hilo ka naman. May mali ka sa unang-una, ulitin mo lahat. Sundan nyo lang yung procedure ko. Yung pivot. And merong app, may app na nagsasolve. Napin nyo na lang kung ano yung pangalan ng app. May bigay ko pa yung pangalan ng app. Hindi sir, that's cheating. Hindi naman cheating yun. May Charot app na bibigay sa iyo yung sagot na naka-fraction. Yung inverse ng matrix, naka-fraction. Kaya niya ibigay yung sagot ng naka-fraction. Kasi ang problema sa Scilab, di ba, naka-decimal pa rin siya. So may mga na kaya mo solve ng naka-fraction siya mismo. Kaya lang, wala pa rin solution. Pag may nakita ka, tsempohan. Pagandahan na lang may solution, may nakita ko online. Pagandahan na lang ng Pero hindi ko ginamit. Kasi iba rin naman yung solution nun. Kasi yun yung approach nung gumawa nung developer. Nung tinuro sa kanya. Iba yung approach natin. Iba yung Di ba? Sana kung ako rin nagturo sa developer na yun, isa lang yung approach nun. Di ba? Pero sir, yung mga sagot namin, isa lang approach. Isa lang yung sagot niya, malamang. Okay. So, in terms of that one kasi, yung mga developer na yung mga app na yan, that's actually yung laboratory niyo dapat. Okay. Hindi nga lang siya app. Gamit mo nga lang Scilab or MATLAB. Kaya lang, ang problema nga, wala nga tayong MATLAB sa school. So, I'm giving you the freedom to use any other software na alam nyo, yung napag-aralan nyo na. Okay? As long as you can defend it. Ibig sabihin ng defend, pag pinabago-bago ko yan, pinadagdag ako dyan, kaya mong paliwanag sa akin. Okay? Okay? So, ano bang parang bigay po kayo ng parang itsura ng gagawin namin program? For example,
may complex numbers. So, mag-add, magsusubtract, mag-multiply, mag-divide. Parang So, kunyari, pwede. sir, parang calculator po Parang siya ng calculator complex lang number. siya ng complex numbers. Ganun. Tapos, logarithms. Naalala niyo yung logarithms na tinuro ko sa inyo sa Calculus 1? Yung logarithm of n base b is equal to x. So, pwedeng n yung nawawala, x yung nawawala, b yung nawawala. So, solvein mo lang. And then the last one is matrix. Sa matrix, syempre, pagandahan na lang ng matrix. Baka naman pare-parehas para ipapacheck nyo sa akin sa matrix. Okay, syempre, kaya-kaya nyo na i-determinate. Binigay ko na yung formula. Tama? Yung yung cofactor adjoint, cofactor, kaya yan. Basta alam mo lang kung paano kunin yung formula. Cofactor, makukuha mo yan. Basta alam mo lang yung formula. Yung multiplication ng matrix, alam nyo na rin yung formula eh. Tama? Addition, subtraction, multiplication ng matrix. Kaya niya na yun. Nakita niyo na kung paano siya sinusolve manually eh. May pattern naman tayong ginamit eh. So declaration na lang ng variables yun. Mahaba talaga yung code. Yun nga. Pagandahan ng program. Okay? Hindi po pwede magpa-check ng Excel lang ha. Ano yung Excel lang? Executable lang ha. Yung hindi nakikita yung source code. Mali yun. Okay? Di-download na lang yun pag executable lang yung pinapacheck sa akin. Okay? Kailangan ko yung buong source code. Kung paano mo siya ginawa. Clear? Okay, picture niya tayo. 1, 2, 3. I will post this one later tomorrow. May mga asikasuhin pa rin kasi ako eh. Okay? Okay? Tomorrow or later ha? Try ko ha? Try ko later. Kung hindi later, tomorrow. Sir, pero Okay? sir, yung sa namin sa programming, matagal po yung ibibigay ng time. Oh, matagal pa yung time nung sa programming. Magsiset na lang tayo ng date kung kailan kayo mag-check. Siyempre, bago mag-finals. Hindi po pwedeng during the time ng finals. Okay? I expect that to be finished siguro by April. Mga ganun. Last week ng April. Ganun yun. Okay? Okay po. Wala nang questions? Goods na tayo? So, end ko na yung ating meeting and thank you for coming. I'll Thank you po. see you when I see you. Bye-bye.